Lutang. Ay, nagluli. Ay, mga parang Jason, good morning, good morning, good morning. Ang araw ng Martes. At di tayo makapasok dun sa Kubay Project. At pupunta kami dun sa bukid para kumuha ng mga pamposte dun sa kubo-kubo namin. Si Ami, kasama ko, pinsan ko, si Bonjing, si Papa. Update natin yung yung upuan na ginagawa ni Papa. Mas matibay yan kumpara dun sa binibili dun sa bato. Ito kahit ganituin mo yan. Ito mga kasi dun to nung nakaraan kasi binilan ni Pulaw. Yan. Ito kahit ganyanin yan, halugin di yan. Kasi pinapatayo muna ni Papa bago bago niya binubutasan na ganito. Kasi lahat niya nakapako. Yan. At gagawa kami ng kubo doon para sabi kay Papa babadgetan ko siya tapos maggawa-gawa ng ganito. Yan. Nandun na sila. Kami namin magmumotor tapos gagamitin namin yung kulong-kulong. Yan. Let's go! Bali ito yung yung tindahan. Yung bubuhatin lang nito yung pinakang bubong. Kasi yung mga poste niyan ay putol na. Putol na yung poste. Bubuhatin yan yung bubong lang. Mangunga kami doon ng pamposte. Tapos baka mamaya sukatin namin ni Mama yung lupa. Tara na. Nagpapunta na kami dun sa bukid. Ano? Gano? Gano? Bulos. At dadalhin ko kayo sa lupa nila Papa. Lupa nung magulang nila Papa, yung lolo ko. Napakalawak nun. Dito pa napapasok. At first time din niya kami makapunta ron. Sumama talaga ako kasi gusto ko talaga pumunta na. Matagal-tagal na rin ako hindi nakapunta ng Ay, yun. Hindi kasya. Maganda palusong pa lang maganda na agad. Dito tahimik, malayo sa gulo, malapit sa Encanto. Sakin ng mansing gas. Tarik. Pinalo yan ng mansing. Hindi ko na ako. Tingnan sa doon. Bisa doon. Mabubunad man sinayan siton. Para pa kan ito mo tapag-arog ka di ka Aldo. Yan at dito na kami. Asa di pa lang kita
butwa ko ba, ragani python nyo. Dito na kami. Isa yun, nagkara-uring pa. Mga nagpuring malipot dito nagpuring. Napuring kayo mo kasi. Inuubos ito. Ha? Na? Oo. Natagal sa banig. Dito na kami sa bukid. Hanap si Papa ng ano. Hanap ng pwedeng mapoto na poste. Ito na yun mismo. Ito na yung lupa. Lupa nila Papa na magulang niya. Tapos doon naman banda kasi dalawang ano to. Dalawang bag nakahiwalay na lupa. Doon sa kabila, doon sila Papa may bahay noon. Lumaki. Ito mga nyug yung karamihan dito. Mga nyug. May nahanap na si Papa, nagtatagaan eh. Alin? Tingin ko. May ito na naman. Hindi kasi ito. May tubig. Tara. Napakalawak nitong lupa na to. Uy, grabe. Nag-ano na pala yung lupa dito. Bumagsak na. Ano yan? Ako sa dasundang kaldo. Tabi-tabi po. Dadalhin na nga to. Ilang taon na rin ako bago nakapunta rito. Ge. Isyos. Magiging kwento pa ano. Lalo. Ilan na ng poste? Pang tatlo. Ang tatlo. Paging nga namin. Tara, ulat. Hindi na talaga sa kamay yan.
May ilang poste? 5. 5. 5. Lawak ito. Malawak tong lupa nila papa. Nalulo ko. Ilang yan. Paikot to. Paikot. Ito malawak. Perang hektarya di pa? Perang hektarya? Ha? Kalahating... Sa hektarya? Lagpas sa usad? Set kalahati na ano? Set kalahati na hektarya. Silidi ah. Oh, ito na kami. Tabi. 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 Labos. Ang gusto talaga fault line ka. Ulit na kami. Pababa. Ah. Pari ko. Sinapit. Dali. Adi ba? Ako pa gani. Ano yan? Ay, maluya yan. Namu. Saraan. Mari pa kong burot. Iba yan. Sana yan. Iba yan. Lang batakan yan namu. Pero ginugulay man. Ano ugasan? Baga bali ay lubi-lubi. Ha? Say. Amo na. Iya darang karasan. Ngayon ako ng gulayin. Lubi-lubi. Ay wala yun. Masukal na. Hindi yan talaga napupuntahan. Dati nung... Lahat. Sali kita ah. Pero kung nga ni pala igatong talaga sadi oh. Sinubsuban, sinunog oh. Tara. Sinunog nung ano, kawayan. Sa igatong oh. Talaga. Oh, pili. Yan yung pili. Mayroon ba yan? Muna to, di pa sa binaluyan, ano? Binaluyan? Arad to. Binaluyo. Kibolo? Ano nga eh? Ano ba lang? Ay, pilibag ah. Ah, buko. Tara, galing no. Kano ka mo? Meron ko naliparan ng ano. Kasi lang man. Lang ito. Alis. Oh. Sabay, may saboy ka. Pasabo. Tanggal lagnat talaga. Patukulit pang gatong ho. Buli ka na ganyan. Ha? Ano yun? Kadulagdagan. Oh? Buligan. Kali, pataktigan.
Yun yung pag-unang araw sa kutakti. Diretso na siton pa? Diretso siton. Kung igato oh. Yo, ya. Pagtunga mo, kabaga ako nga bilhan. Ay, antok ta. Mga legendary lang nakakaalam nito. Kung ano sa iyo. Panglukad. Hari ka nang mag-start sa dito. Pili. Ay ko. Nakalabas na kami sa lawakan. Nakalabas na sa lungga. Yun. Tara. Yung kalsada na. Lawak dito, mula dyan. Mula dito. dyan. Yan. Tapos nandun bagay yung up down. Malawak to. Hanggang dito Layo yan. nga eh. Lawak yung lupa lang. Sinunog yung kawayan. Kasi nakakaharang na ata sa daan eh. Lawak ng lupa na nung lolo ko. Papa ni Papa. Layo nga. Nakaparking. Doon tayo. Yun oh. May pupuntahan pa tayo sa kabila. Okay. Lupa pa nila yun. Doon sila nagbahay dati. Na pala, nagdala tayo ng kaldero no. Huwag nyo natin. Sa ano. Nakakalawak yan. Ayaw nga. Pero sanay tayo dyan. May kalsada na. Dati talaga nung wala pang kalsada to. Kaya mo dumadaan, napakalayo. Pero mas malapit pag doon ka dumaan. Mga maliliit pa kami. Dala-dala ni Papa, dalawang kawayan. Pagdating sa kalagitnaan, iiwanan, babalik naman. Babalik dito. Hindi siya makarating. Ito yung top down. Umikit lang naman tayo. But madaming ano, Yan tayo kanina dumaan. madaming panggatong. Bakit ang diyo di? Diyan naman tayo dadaan. Punta dyan. Dito tayo kanina. Kung dinatakan mo sa daan nito. Yan lang. Nakaka-relax. Nakaka-relax.
Laks, ganda. Tanggal lagnat talaga pag ganito. Yun o. Nakakamiss yung ganito. Kasi nung mga bata kami, yan yung gawain namin ng pinsan ko. Pumupunta talaga sa bundok. Yun o. Uy! Nakita ko ng mangga. Sabi mag-aarababa o. Adalay o. Ay, tadto. Ganyan ay. Na pala nagdara sa kaldero nga ni. Pahinging mangga. Ay, bahay. Dami. Naalala ko talaga dati. Ilang taon na ako nakapunta rito. Ang mangga. Gatong o. Pwede sa ito magtanong sa pili. Ha? Ninyo? Nera? Oo, hirap ako nagbal. Ito yung tinayuan ng bahay nila kapanoon. No, Tapos sa kalsada. mga panahon wala. Amo na yan. Hindi pa yan. Hindi nga. Gagawa ka ng daanan mo dyan sa bukid. Ito na rin sinabing binalo yan. Mayroon pa yan dun sa kabila. Tinatawag dito. Nabilo mo ito lang. Di ba araw ka di agoy di laman? Buka di? Buka di sa agoy laman na kuwan? Bungkukan? Ito yun. Ipuna ng pino. Dito sila lumpur. Yung mga ano dito, may mga bulak na. Ano may kaagi? Kali kaagi oh. Ha? Tara sa tuman sa napalan agi. Grabe. Grabe. Umuman sa napalahan. Hindi mo ganito. Yan, ikot na. Ikot ng ikot. Doon naman sa bila. Kasi ano tiliwa-hiwala ito eh. Ano ba hinahanap natin? Yan pang ano nga. Pangtanim? Yung pangtanda din sa lupa. Ah, moon. Paikot. Okay. Kasi may poste na eh. Mga harang. Bahay Kubo Serye Episode 1. Ay, ano na mga bunga-bunga. Si
Kaya na may magayang mi. Oh. Pwede na o. Pwede na. Tanaw yung ano dito. Tanaw yung ulit. Makadagat. Yan o. Dito. Ano yung daanan? Ay, manisa sarang gulo. Saan? Naiwan ko. Dali. Dito kami dumadaan. Dito na yun. Yun o. Kitang-kita ang mount. Doon o. Doon. Saan? Yun o. Tupol kang mayon. Yun. Sanaw. Ah, ito na Subato Lake o. Yung bato ni. Dito naman kabilang lupa nila. Sabi na lupa nila papa dyan. Saan dati sa Lapyo? Ganda. Pero yun. Nakaamin. Yan o. May mga bahay na dito. Dati. Yan. Dati. Ngayon, bumababa sila. Ang ganda o. Balik na doon sa gilid ng bayan. Kasi may tubig? Mahirap. Saan Oh. pa? Gripo? May gripo dyan. Dito lang yung gripo kaya itong pag-init. Ito nandyan pa. Ito yung iniigiban ng mga bahay. Kaya nandyan. Dito kami na naliligo. Ay, dyan pa pala eh. Baso lang ang ito may nangungordinado din. Hmm? Oh, may ibang tao na nakaano dyan. Yung ganito. Huwag na. Sila dumarbo. Tabi-tabi. Nakikidaan. Grabe po. Oh, gripo talaga oh. Ayun oh. Hindi pa nga sila ulang Iigib. sila papa na. Oh, ano na pa? Huwag ko nabula pararaan. Isa yan. Engineer. Nabakal niya diraga. Ay, si tanda pala no. Sir, nagkuha tubig. Kahaguban. Oh, puwag oh. Pa, puwag. Puwag. Darwa. Oh, Bawal man gadahan. daw di baluban. Pwede yan? Ito mga kulungan ko. Di ba ga? O ito so, kasabihan ka di, bawal ko kung pagpira. Pag-usad. Pagmasad lain ko na. Lain kaya ako. Ata. Hindi kaya ustos-usad. Panggulay. Ay mo. Ito na, lupa pa nila to. Ano ka? Balik man din. Ha? Ano to? Sabi ko na, gupa po. Sabi sa baso. Sadi ah, likod ko. Sadi ah. Ayun po. Puwag eh. Pagkaano? Usad. Yan, napunta nyo na yung ano, kalupaan nila papa. At nakarating na kayo dito. Nakarating na rin si Ami. Unang punta niya dito. Ha? Puwag. Ano yan? Labong. Puwag, labong. Malawak to. Malawak din to. Pagpukay na sawa. Ito lang ganito. Malibot to. Hindi ko sa pambakot ko ni. Oh. Kaya yan eh.
Yan, may mga bagong nyug na baka ninakaw to. Uy! Ito. Mga bagong balatan yung nyug, oh. Hindi naman sila dito na pumupunta eh. Sapon. Try mo. Kahapon lang to, kahapon. Sapon. Sapon pa sana? Sana? Pumadingawan, sapon na din. Sapon. Naman nagputikad yun. Nakaw to, kahapon lang to. Daman ka na. Ito. Kahapon niya. Kaya yung ano dito, langka. May langka dito eh. Dito kami dito sa gugulay lang sila ng gugulay ng lubi-lubi. Tapos yung lubi-lubi, aasinan lang, asin, sibuyas. Tapos yung gagawing plato yung bilaon ng nyug. Para lang kain. Wala. Ito kasi tamid ng lubi-lubi. Susunod natin pag-akyat dito. Sama natin sila tapos mag-food trip tayo. At manguha ng mga pangbakod. Adi, buko naman na di pa. Adi. Ha? Ay, but saan? So ka nakitang ulyan. Sa bila. Ano, murawon. Ano, may amon dito. Murahin. Yung mga tibay na kahoy. Itong lupa na to na magulang nila papa, hindi pa to nila pinaghahati-hati. At di pa alam ni papa kung saan yung sa kanya dito. Kung pa di pa nila pinagpaparte-parte. So wala na yung magulang nila. Lahat napatay. Pero di pa napagparte-parte yung lupa. Oh, basta ikaw to, kaldo ta. Naghanap ko si papa ng yung pang bakod na nabubuhay. Walang bunga yung langka. Ang langka, malaki sana yung nito bunga. Kaso ngayon wala. Ba't wala? Tagbungahan ngayon eh. Baka may nauna na. Palog na balo. Buisit yun, nakasalay na naman yan ha. Nangangulon. Ilan ka na sa pil ni Baban. Walang hiya. Ikaw mo rin isaksak mo sa shirt mo. Ano yung susi? Naroon na ay. Let's go! Ito jacket mo. Ay, pasiguro yung rado sa kita. Baka di kita naroran ka sa bag, sir. Naroran ako sa susi. Pinagkuha ko pala. Yan. At yun. Ay, thumbnail kita. Masulot ka mo. Abot ka na sa ka. Rampuan na yun ako nakita. Ay, naiwan. Madre cacao.
Hmm? Daw? Kopya. Ibutang mo rin sa di ano? Sana yan, kuha na. No, ibutang mo sa di ah. Sa kopya ko. Sa di mo nagtutubig. Sana. Oh. Go. Saka yun. Aray ko puta. Saka yung tubig. Hindi ka nang agad sa bago. Asan? Hindi nagsisilong. Saan boss? Sadi. Dara mo mi? Lubi-lubi? Oo. Sadi. Di amin. Oso ko wala bong. Kuon. Ha? Ha? Pwede na to. Salakan ka di. Salakan ka lubi-lubi. Mang iba-iba. Ano pa? Ano pa? Sabihin mo na. Stop over. Nyog. At yung labong. Labong. Dan. Naon. Naon ang jacket ako kag sa diri. Ay, diri pwede. Abo yung sabaw ng nyog. Ha? Ay, ulatan na, ulatan na. Ikaw na kalap. Masing. Ulatan na. Ano? Ano ito? Yan na, tamad to na. Ano yan? Saan ako? Ikaw na pala nalibang na ikaw na. Dasadi. Yan sa dana sadi puwag. Ang ganda. Dito ako na-amaze. Naputol. Ikimon taga. Maiikim talaga. Eh di pwede ba? Ito ah. Dapat nito. Sa akin yung tubig eh.
Natungtungan mo na sa torsido na. Ito, marami. Saan ko ito na po? Let's go, let's go, let's go. Oh, yun ito. Ayo. Tamaan mo ko ah. Yan. Medyo malapit na naman sa kalsada. Yun, no, yung mangga. Ang tahimik dito. Sarap manirahan sa bundok. Yun o, yung kalsada. Ayan na. Wait lang. Masakit sa kami. Ibaon namin tubig. Diba? Tara. Parang sa kadarang tubig. Dito ako na ito. Susi. Oops. Bayan mo lang. Pagkakot kaya. Yan. Sobrang ingat, binasa na ni parang gising yung upuan. Mabilag ang motor. Guys. Ito para sa bakod, ito para sa poste. Yung tubo. Ito.
Not. Gulay. Atras. Yan. Sakay. Time check natin 10:44. Oy. 10:44. Tandaan mo. Kung ilang minutes galing rito, ilang minuto. So, diyo. Lumulup og iton no. Sa digat ah. Shoot. Sir, si Wim papadalagan. Wim. Tricycle. Andito na. Ang arigi. Anong gawain pa? Iba-ibang kahoy. Kaya pang-alad. Sakulan ko nga anod. Oh. Ha? So, yung mga bagala si Edgar. Tapos ibasutan niya, Kiko Eric. Dito yung lupa. Dito. Ito yung titirikan. Yung kaninyo hadto ah. Hadto kaninyo. Oh, halikod. Ko. Pasadi. Oo. Nadarawang ko ah. Nauna si mama kay Edgar. Kanimo. Tadi kan niya. Abot siya sa ano. Abot sa pader. Opo. Yung lakad to. Amoy!
Oo, oh. Kalming. Wag. Kung sa naman, ilipat ka ito karangkad to. Ay, amo ka. Wala di poste. Ano yung poste? Kaya baka udma amon. Kalming. Juan, Abang da pa oras. Yung pala na binababa. Ayan, at nakauwi na kami. At yung mga poste nga ay dinala na dun sa sa lupang paglalagyan. Ayan. Time check natin 11:09. Ayan po, hanggang dito na lang muna ang vlog natin. Maraming salamat sa lahat ng mga nanonood sa aking mga vlog. At yun, pasensya na po kayo at wala muna tayo dun sa pabahay. At asikasuhin ko muna yung kubo na ililipat dahil nga ay pinapaalis na sila doon. Wala sila papa. Kaya yun na muna asikasuhin ko. Tapos bibili ko ng mga pangdingding doon. Siguro mamaya baka mag-grass cutter si papa. Ayan, bye bye. Love you all.